Ang Pilipinas ay tunay na pinagpala ng magagandang lugar at mga isla. Mula sa mga kamanghang-manghang baybayin ng Cebu hanggang sa malinis na baybayin ng Palawan. Well, mga ka-travel, hindi mo na kailangan pang lumayo dahil may isang lugar dito sa Bicol ang talaga namang napakaganda. Welcome to Ticao Island, a hidden paradise waiting to be discovered. Kaya naman mga ka-travelers, samahan niyo ko at tuklasin natin ang tinatagong ganda ng isla ng Ticao. Let's begin our adventure to Ticao Island by traveling via Legazpi City. Galing sa Legazpi, you can either take a bus or a van to Bulan, Sorsogon. The ride takes about 2 hours. Once nakarating ka na sa Bulan Port, a boat will take you directly to the resort on Ticao Island. The boat takes around 1 hour. And as we actually did our sea transportation, ay talagang na-enjoy ko rin yung aming travel through Roro. Ticao nga pala ay tahimik at hindi masyado crowded na isla na located between the southeast corner of Luzon and Masbate. Ang mga local dito na kung tawagin ay Ticaonos ay mga mangingisda. Fishing is their way of life and their main source of income. Ang trip namin to Ticao Island was more than just reaching the island. It was all about the experience. At sa pagkarating nga namin, we stay at a beautiful island resort na napapalibutan ng mga matatangkad na coconut trees and the peaceful sound of the clear blue sea. Halina, sumama sa isla ng saya. Dagat na bughaw, tanawin ay sadyang ganda. Hangin sariwa, tanghinang ligaya. Sa cottage na payapa, puso'y nagagala. It felt like a true escape from everyday life. Paggabi naman ay na-enjoy namin ang kanilang delicious local food, fresh seafood, grilled dishes, and tropical fruits na napaka-tasty. At sa umaga naman ay ako naman ay nagpunta para mag-horse riding along the beach. Friends na kami. Magaan lang daw pala kasi ako. At habang sa pag-stay namin ay nagkaroon kami ng journey para tuklasin ang dalawang natural spring na yung local use as an additional source of water. Ang una nga dito ay ang Santa Rosa called Burabot Spring. The second spring is Jagnaan called Nature Spring. Matatagpuan naman sa barangay Jagnaan, San Jacinto, Ticao, Masbate. Sir, mukhang worth it. And mga ka-travelers, aside nga sa mga springs na aming nakita sa islang ito, ay matatagpuan mo rin ang Katandayagan Falls. And mga ka-travelers, ang falls na ito is considered to be one of a kind, being the only waterfall na nagpo-flow ang tubig nito straight from sea. Ang pangalawa naman dito ay ang Halea Nature Park. Ang park na ito ay matatagpuan sa isang islet on the northern part of Ticao Island. Parte ito ng town of Monreal. At ang park na ito ay nagsiserve as marine rock formations, white sand beaches, at clear blue-green water. Pangatlo dito ay ang Burubang Caso Island. Ang islet na ito ay nagsho-showcase ng mga kakaibang rock formation na nagmumukhang stack of books. And mga ka-travelers, kung nagbabalak nga kayo pumunta at sumadya sa Ticao Island, we do recommend to travel here around April, May, or even November, December bago ang rainy season. Overall, Ticao Island ay talagang may tinatagong paradise na nag-o-offer ng tahimik simula sa mga magagandang beaches nito up to its refreshing natural springs. Sa dami-dami na pwedeng may explore at ma-experience dito. It's either gusto mo mag-relax for tranquility or talaga naghahanap ka ng adventure. Ticao Island has something for everyone. Halina, sumama sa isla ng saya. Dagat na bughaw, tanawin ay sadyang ganda. Hangin sariwa, tanghinang ligaya. Sa cottage na payapa, puso'y nagagala.
talaga. At kung iyong na-enjoy ang video na ito at gusto mo pang makita ng iba pang travel adventures, huwag mong kakalimutan na i-hit ang like button, subscribe to our channel, and follow us for more exciting journeys. Salamat sa pagsama sa aming paglalakbay. Hanggang sa muli mga ka-travel, this is Rain from Travel to Bicol. See you in the next adventure! Ready to embark on your next journey?